Nakakulong naman pansamantala sa Sandigan Bayan ang dating Chief of Staff ni Senador Ponce Enrile na si Attorney Gigi Reyes dahil hindi raw kakayanin ng Quezon City Jail. Bukod sa puno na ang kulungan, hindi raw nila tiyak kung mapapangalagaan nila ang isang high-profile detainee. May news to go si Trisha Zafra. Dito nakakulong si Attorney Gigi Reyes, kapwa-akusado ni Senador Juan Ponce Enrile sa kasong pandarambong, isang 4.7 meters na silid sa basement ng Sandigan Bayan na may sariling banyo at receiving area na para sa mga bumibisita sa kanya. Meron din siyang kama at maliit na lamesa. May ceiling fan pero sira kaya binigyan siya ng stand fan. Si Reyes daw ang unang occupant ng seldang ito mula nang magawa noong December 2013 para bigyan ng bukod na selda ang mga babae at lalaking detainee sa Sandigan Bayan. Nitong Biyernes, inutos ng Sandigan Bayan sa Bureau of Jail Management and Penology sa Quezon City na isailalim sa kustodiya nito si Reyes. Pinagsumite rin ng BJMP ng report kung mayroon silang pasilidad para ikulong doon ang akusado. Hapon nitong Sabado, natanggap ng Clerk of Court ang tugon ng BJMP na hindi kakayanin ng Quezon City Jail na idetene roon si Reyes. Overcapacitated daw sila. In fact daw, yung congestion rate nila is around 8 times. Okay, 8 times doon sa normal or sa ideal na capacity. Pangalawa, they also cited yung apparent lack of manpower. And then yung last one, yung perception na given the circumstances, yung perception na Attorney Reyes might be a high profile o high risk na detainee. Tatalakayin ngayong araw ng 3rd Division ang report ng BJMP. Pansamantala, sa Sandigan Bayan muna ikukulong si Reyes. Detainee namin sa dito. So we have provided her with food and water ration. So mga around 30 to 40 pesos yung halaga per meal. Isisilbi na rin ngayong araw ang warrant of arrest sa mga akusado ng katiwalian o graft sa 3rd Division. Trisha Zafra, GMA News.